nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Magandang araw po sa ating lahat. Si Brother Fernan po ito ng God's Church, Calvary Chapel, Baguio. Welcome po sa programang Bible Kape. Hatid po ito ng Leader News Philippines with collaboration po ng God's Church, Calvary Chapel. At ito po yung mga numbers po na pwede po ninyong magamit para sa partisipasyon po ninyo dahil ang programa pong ito ay hindi lang po kami kundi kayo rin po. Parang napakaganda po na through sending your questions ay you are participating in this program. So pag kayo po ay Globe users, ito po yung number 0927-494-2175 0927-494-2175. At kung smart user naman po kayo, 0949-736-5000 0949-736-5000. Ayan po at sige po habang nagdi-discuss po tayo ng Proverbs kasi yan po munang i-explain namin dito habang inantay po namin ang iyong mga questions po. At sa hapon pong ito ay meron po tayong kasama from Nueva Ecija po siya. At introduce po natin siya. At Brother Joseph, gusto mong bumati sa ating mga viewers? Hi, magandang hapon po sa inyo lahat o gabi na yata. Salamat po at imbitahan ako dito sa programa nyo. Na alam kong gagabayan tayo ng Panginoon sa lahat nating gagawin. Yan. At Brother Joseph, salamat at nagawa mong makijoin sa amin ni Pastor dito. At i-encourage po namin sa mga kapatiran po dyan sa God Church sa Calvary Chapel na you prepare yourselves also dahil maganda po na mag-guest po rin po kayo dito. At sige po. At let's hear naman po kay Pastor Ram. Yes. Well, good day sa ating po lahat at again, welcome dito sa ating programang The Bible Kape. At like we always do, we want to encourage you, unang-una, to participate dito sa ating ginagawang programa by sending us your comments or topics that you want us to talk about. And also we always open with the scriptures. Ito nga, nasa Book of Proverbs po tayo, chapter 1, at it looks like we will finish or we will complete ang chapter 1 today. Now, as you listen and as you kumaga yung trying to understand ang ating pong pagpapaliwanag or discussion dito, we invite you to be part nitong ating Bible Kape by sending us again your comments or your questions and things that you want us to talk about. So it's a good day dito po sa Baguio. Medyo maulan for the past days. Pero ngayon medyo tumahimik na. Salamat sa Panginoon at wala naman pong narinig na mga punong kahoy na cause some damage, yung mga bagay na gano'n. Salamat at iningatan tayo. Though may epekto ang habagat, Brother Fernan, Joseph, no? Sa atin ngayon ay bigla na lang bugsong ulan, and yet malayo na ang bagyo sa atin. Kaya with that, welcome po once again sa ating programa. May
May Yahweh will bless this episode, that we here will do our part by facilitating ang mga tanong ninyo, or even digging out ang scriptures. At the same time, you, bilang viewer namin, hindi namin masayang po ang inyong panahon. Rather na as you continue to follow and watch this program, we together will grow in the knowledge ng ating Panginoong Yahweh. And again, welcome po. Sige po. Pwede po kayong maki-join sa amin sa pagbabasa. Paki-open lang po yung Bible po ninyo dito po sa Book of Proverbs. Nasa chapter 1 po tayo. At umpisan po natin dito po sa verse 24 hanggang sa 33 po tayo. Yes. So, kung nandyan na po kayo, I'll read verse 24. Because I have called and you refused. I have stretched out my hand and no one regarded. Because you disdained all my counsel and would have none of my rebuke. I also will laugh at your calamity. I will mock when your terror comes. When your terror comes like a storm, and your destruction comes like a whirlwind, when distress and anguish come upon you, then they will call on me, but I will not answer. They will seek me diligently, but they will not find me, because they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. They would have none of my counsel and despise my every rebuke. Therefore, they shall eat the fruit of their own way and be filled to the full with their own fancies. For the turning away of the simple will slay them, and the complacency of fools will destroy them. But whoever listens to me will dwell safely and will be secure without fear of evil. Yan po ang mga verses na nabasa natin, Pastor. Okay. Salamat po for reading, Brother Fernan, at nawa we can bring yung other half ng mensahe ng wisdom dito, which personify ang ating Panginoong Yahweh mismo. And again, as a point of review, yesterday tinignan po natin yung what is wisdom. Wisdom of God. Wisdom of God are the things, or is the life that Yahweh instructed us to have sa buhay na ito. And also, how are we going to accomplish yung kanyang preferred na klaseng buhay na dapat ibinubuhay natin sa buhay na ito? Well, anong importance nung dapat malaman natin yung prefer niyang buhay at yung kanyang kaparaanan? Well, number one, sa buhay na ito, magkakaroon po tayo ng peace at maging maayos ang ating relationship sa Kanya, at maging puno ang lasting ang buhay natin. Secondly, pag tayo po ay namatay, iniwan natin itong physical world na ito, ay when we stand before Him, He will gladly to accept us into His kingdom. Dahil you and I, or us, who listen sa kanyang wisdom, obeyed ang kanyang mga instructions. Ayun, that's how important. Kaya yesterday, yung beginning verse 20, we look at the ganun na lang ang paanyaya ng ating Panginoong Yahweh, even to the point na she raises her voice, she cries out, and walang sulok ng mundo na hindi po siya yung inviting na ang tao will get his attention para, what is that? Pag ikaw ay nakuha yung attention, then she starts speaking. Kaya yun yung naging topic po natin yesterday's episode. But now there is another part nito. Ang other part niya ay yung ano naman ngayon doon sa mga hindi those who refuse ang paanyaya ng ating Panginoong Yahweh when it comes to
letting us know the things, the kind of life that is accepted sa Kanya. Ito na po, ang sabi niya sa verse 25, because I have called you, 24, excuse me, because I have called you and you refused. I have stretched out my hand and no one regarded. Because you disdained all my counsel and would have none of my rebuke. I also will laugh at your calamity. I will mock when your terror comes. When your terror comes like a storm, and your destruction comes like a whirlwind, when distress and anguish come upon you, then they will call on me, but I will not answer. They will seek me diligently, but they will not find me, because they hated knowledge. Well, before I will continue po, dito sa 29, let us remind ourselves na we are looking at a proverb. Again, ang proverb po, proverbial po ito, meaning these things, some of the things na mababasa natin sa Proverbs ay it may or may not happen, but it will more likely to happen. Ayan ang Proverbs, ano po. Remember, meron po tayong madadaanan dito na kung ang iyong anak ay simula pa sa beginning ng kanyang buhay ay you already set yung tamang landas sa kanya, later on ipagpapatuloy niya yan. Yan proverbial po yan. I believe one of the proverbs sinabi niya yun. That will more likely to happen. Okay. Pero dito, ang tinitingnan natin, the consequence ni Yahweh for those who refuse to listen sa kanyang invitation to know the things that are approved sa kanya, to know the kind of life that is accepted sa kanya. Paano? Anong mangyayari doon sa mga nag-refuse? Well, actually, ang dami niya pong sinabi, beginning verse 24. Ano po? Para bang, I will mock you when your terror comes. Sabi niya sa 26. Actually, I also will laugh at your calamity. Para bang, ang Diyos ba talaga will laugh at my calamity? Kumbaga, if you will study yung simple understanding natin to the mercy of God, pag makita mo yung tao, mapahamak na siya, is God really laughing? Hindi po ba? Kasi ang wisdom dito and God, synonymous po sila eh. But really, ano po yung sinasabi ng line na ito na why would wisdom / God will laugh at someone's calamity? Sabi po niya 25, because you disdain all my counsel and would have none of my rebuke, I also will laugh at your calamity. I will mock when your terror comes. When your terror comes like a storm, and your destruction comes like a whirlwind, when distress and anguish come upon you. So, talaga bang tatawa o parang will God really laugh at those who refuse to listen sa kanyang invitation to know ang kanyang mga preferred na mga katuruan or preferred kind of life? Well, ito po yon. Ang wisdom is the instruction. Wisdom, ito po yung precept. Para pong you invited people to, or you forewarned people to stay away from a poison. Alright.
dahil inignore nila yung yung instruction or warning mo, they now drink the poison. Now yung poison, when it starts to take effect sa kanila, ano ang magagawa nung warning? Anong magagawa nung instruction? Wala na. So wala na pong kaugnayan yung instruction dun sa damage na nangyari sa taong who took the poison. Parang ganun po ang wisdom. Ang wisdom have nothing to do anymore for the consequence ng mga taong refuse to listen sa wisdom ng ating Panginoon. Kaya hindi po sila, iba na yan. Yung wisdom is before the damage happen, wisdom will lead us. Iba na po ang mag-comes in, papasok pag ang tao ay nandun na siya sa kanyang calamity. Remember, ang topic po natin ay wisdom. What to do and how to do things na approve sa ating Panginoon. You refuse to listen, you choose to continue doing the things na walang kaugnayan sa ating Panginoon Diyos. When you are in that situation, pag ang calamity nangyari na sa iyo, you will not ask for wisdom, rather you will ask for mercy. You will ask for saklolo, help sa ating Panginoon. No longer wisdom, di po ba? So yun ang sinasabi niya dito. Now, sa 28, sabi niya, then they will call on me, but I will not answer. They will seek me diligently, but they will not find me. Did you see that? Nandun ka sa calamity. Kumbaga, damage na yan. How can you ask for what is to do in this life when you're actually dying? Now, saklolo ang kailangan ng tao. But not necessarily, God will not be there to the last breath ng tao kasi God will be involved. God would rescue ang bawat isa sa atin until meron po tayong hininga. Kaya hindi naman po ito something na ganun ka, anong tawag dito, yung merciless ang ating Panginoon. Though, sa perspective pong tinitingnan natin wisdom and God is basically synonymous po, no? Sabi niya sa 29, because they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord, they would have none of my counsel and despise my every rebuke. Verse 31, therefore they shall eat the fruit of their own way and be filled to the full with their own fancies. For the turning away of the simple will slay them, and the complacency of fools will destroy them. But whoever listens to me, ito naman po, whoever listens to me, bago mangyari yung bagay na yun sa isang tao, will dwell safely and will be secure without fear of evil. Meaning, for those who consider ang wisdom ng Panginoon, ay secured po sila. Sila po ay payapa. At kung ikaw ay nakikinig, whether sa Old Testament man yan o sa New Testament, kung tayo po ay marunong may takot tayo sa Diyos and we long to understand ang kanyang salita at nai-apply natin sa ating buhay ang mga natutunan natin from His Word, nandyan po ang ating Panginoon with us. Nandun ang kanyang protection sa atin. Nakikita niya ang mga patibong, nakikita niya yung mga balakin ng kaaway on how he can destroy every person dito sa mundong ito. But for those who considered his wisdom, for those who are obeying his Torah, his instructions, then he is there to counter yung kilos ng evil one. Imagine,
kung ganun po pala ay ang tanong, paano na yung mga taong they chose to ignore ang mga instructions ng ating Panginoon, wisdom ng ating Panginoong Diyos. They have no idea na the evil one, which is unseen, a spirit, na working overtime on how he can, paano yun, yung matrap, kung paano niya ma-destroy ang bawat isa. Ganun ka-clueless ang mga taong have no time, remaining simple in this life, have no interest knowing what is or what are the guidance ng ating Panginoong Yahweh. So basically, yun po, Brother Fernan, Kuya Joseph, ang ating mga, as they say, gilaw naming mga viewers ang makuha natin dito sa conclusion ng Proverbs chapter 1, even beginning verse 24. Salamat, Pastor. At meron po tayong mga nagbigay po ng comments at bumabati. Sabi po niya, ito po si Ma'am Ofelia Malyari Timbol. Ayan, oh yes. Hello po dyan sa Angeles City. Kaya asawa niya na yan, Brother Fernan, si Pastor Arnel. Na-invite po natin sa Passover natin 2 years ago. Maya pa bengi, is it like that? Maya pa bengi kapatad, pamusta kang pastor? Siya rin po yung si Tek, Pastor? Sino Diba? pa? Tek, kasi meron din pong isa, Tek po ang hindi nilagay po. niya rito. Hindi, iba naman po yun. Diba? So sabi po niya, good PM po. Thanks God. Maka-live na po kayo. Musta na po kayo. Mabuti po at salamat sa inyong pagbigay ng comments man o ano man o question. Salamat po at nandyan po kayo sumusuporta sa programa pong ito. Yes. At Brother Joseph, meron ka bang katanungan? Hindi, wisdom po ang pinag-uusapan natin, no? Yes. Yung po bang nangyayari sa isang tao, yung mga problema o mga blessings na binibigay sa kanya sa pang-araw-araw ay masasabi po ba nating direct ang galing lagi sa Panginoon? Well, conforme po yan, Kuya Joseph. Alam natin, ang mga tao ngayon, I don't know what happened sa atin na yung makagain sila sa mundong ito is the most important. Many chose the way na ungodly or unrighteous. And then later, makita natin na ang dami nilang nakukulimbat, ang dami nilang kumbaga, they're ipon ng ipon na material things. Definitely, hindi po yan makonsider na blessings or hindi po yan mga bagay na nanggagaling sa Panginoon. Kasi even from the ancient, ganyan naman talaga yan eh. Yung mga mayayaman, oppressing the poor, enslaving their fellow men and everything. Wala naman pong, sabi nga ni King Solomon, wala pong new under the sun. Paulit-ulit lang po yan eh. Ang maganda sa panahon natin ngayon, imagine yung many generations, Kuya Joseph, no? Many generations na recorded. It is recorded in the Bible. Kung talagang babasahin mo lang yung Bible, basically lahat na nangyayari sa buhay mo ngayon, ang society or generation na meron tayo ngayon, they already happened in the past, and then we see we can see already the lesson ng every facet or every direction na pwede mong i-pursue. Kung gusto mong yumaman, na ignore mo yung mga katuwiran at kabanalan na nakasulat sa Bible, madali namang yumaman eh. Manloko ka lang o mandaya ka or anything like that. Yayaman ka, pero ang tanong ay nasan kaya ang magiging buhay natin? Ito, Kuya Joseph, Brother Fernan, tayo, nagagalak po tayo because we don't have as much wealth. Yes. Pero we haven't crossed yung tinatawag na
point of no return. I believe meron pong point of no return when it comes to accumulating so much wealth with the ways of the world, na para bang minsan may mga artista. Mayroon akong narinig na Pilipinong artista na meron nga siyang show sa major channel. Siyempre hindi ko mamay-mention dito yung pangalan niya. Pero minsan makita mo iba-iba yung kanyang tawag dito, yung partner, yung babae niya, at hindi lang isa yung babae niya, marami, at narinig natin may mga yate siya, at marami yung pera niya. I really see that kind of person na he may have crossed the point of no return. Kasi lahat na lang ang nasa kaisipan ng taong ganyan ay yung pera niya. Wala na yung trust, whether loved one mo yan, pamilya mo yan, kaibigan mo yan. Ang nasa isip mo na lang, how you will continue to have that wealth that you have. O yung soul mo, malayo na po, na isipin po, maisip mo pa yung soul mo. Yung mga bagay na gano'n na Kuya Joseph, na hindi lahat ng mga gain or blessings na napupunta sa tao, we can consider them blessings or provision na galing sa ating Panginoong Yahweh. Yeah. At sa mga oras na to ay meron din tayong nag-text sa atin. Sabi niya kay Ma'am Testan, I'm watching yung program po. Ayan. Salamat po, Sister Trestan. Ayan. At Pastor, dito rin sa mga napapansin natin na yung mga, sabi nga rito, yung hindi nakinig ng wisdom ay sabi ng Panginoon, also, I will also laugh at your calamity. Okay. Meron po yung mga ibang tao na dumating sa punto na yung buhay nila ay nagkagulo, parang hindi maganda ang kinalabasan, ay sinisisi nila ang ating Panginoon ngayon sa mga nangyari sa kanila. Parang kadalasan, ba nangyari sa akin ito? Parang mabait naman ako at wala akong mabait nga siya pero hindi siya nakikinig. Ngayon na-blame ang ating Panginoon dito. Yes. At minsan, yung mga bad experience nilang yan ay somehow, yun din ang nagdala sa kanila na ngayon ay parang did learn the lesson at minsan na-realize nila na at many times nakita natin na ito yung mga pagkakataon, yung mga instances na sila ngayon ay maglalapit na ngayon, parang magkaka-interest na sila na makinig sa mga words ng ating Panginoon. Okay. So, pwede pa rin, Pastor, na yung mga previously na ito ay hindi nakinig, nagkaroon sila ng bad experience, and yet parang yun yung turning point sa kanilang buhay. Ngayon magsisik sila sa ating Panginoon. Pwede po yun. Ang actually, consequence na kasi yun eh. Pero as much as possible, like yung popular saying na prevention is better than cure. Di po ba? Pag you're curing something, that means you nag-negative ka na eh. Meron ng damage sa iyo. Pero kung sa una pa lang na nabigyan tayo ng pagkakataon to know many things na pwede palang ma-follow natin as far as guidance ni Yahweh sa atin, ay maiwasan natin yung maraming mga consequences na yan eh. Di ba? Pero let's say napunta ka na dun sa isang consequence na eto ngayon, may sakit ka o kaya you are in need financially or nasa very awkward na situation ka, sure, pwede po yung maging point of realization, and then you seek help. Sana you seek help from Yahweh or from His Word. But then again, Kuya Fernan, Brother Fernan, yung tao kasi, you mentioned yung sometimes they blame God sa kanilang situation.
malungkot pong sabihin, ang maraming mga tao, hindi man po nila kakilala ang God of the Bible. Unang-una, there was a sabihin nating teaching passed on to them, one by their parents, by their grandparents. Two, there is this God also that was introduced sa kanila sa church na kanilang dinadaluhan. So from the many suggestions, without even digging and looking at the scriptures to understand truly who is the God of the Bible, namely Yahweh, no. Ang nabubuo sa kanilang kaisipan is the compilation ng mga suggestions na narinig nila either from their parents, grandparents, and their religious leaders. Yun ang God na nabubuo sa kanilang kaisipan, to the point na pag may nangyaring something sa kanilang buhay, they quickly blame God. Alam natin, Brother Fernan, Kuya Joseph, may mga tinatawag na, even sa mga calamity, mayroon pang act of God. Sabi nga na, no? Yes. Yung parang, ay naging act of God dyan eh. Kaya yung nagbara ng mga kanal sa mga plastic na tinatapon nyo carelessly, mamaya pag binaha na nagiging act of God, malayo po yun. Kaya sometimes, yung paggamit ng mga tao sa pangalan ng ating Panginoon, they truly do not understand who God is. Now, once pag dumating po tayo doon sa, sabihin nating accurate understanding who God is, and then we place ourselves subjects before Him, actually, whatever God has in mind sa ating buhay, it should be well sa atin. That should be the kind of understanding we have when it comes to who Yahweh sa ating buhay. Hindi yung who are we? Sabi nga sa Book of Romans, tayo yung clay eh. He is the potter. He has all the rights kung anong gusto niyang gawin sa atin. As long na we know the wisdom, we know the Torah, we follow the instructions, and whatever Yahweh has in mind is still will be well sa atin. Hindi yung, oh, Lord, ano nangyari? Sumusunod ako, bakit ganito ang nangyari? Well, ano ba ang, did you read the fine prints na nakasulat sa aking salita? Did I say kung if you obey, ang bagay na ito, hindi mangyayari. So, yun ang problema sa mga tao when it comes to they can immediately involve ang pangalan ng Diyos sa kanilang mga nangyayari sa kanilang mga buhay. Dito, before we'll move on, let's greet ang ating mga other viewers online. Si Sister Wilda is watching. I believe she is she is praying for you, Brother Joseph. Ayun. Salamat po. Salamat po. Praying for me, Sister Wilda. Just kidding. I'm sure she is praying for us all. Basta, si Pastor Eddie Pelayes sa Cebu, he's watching us. Andrew Sibridner sa Dumaguete. Brother Andrew, how are you? Si Umbi is watching us. Si Umbi Seo, si Christina is watching us. Si Denise, Tita Denise Pangilinan sa Hawaii, watching us. Si Heroline, Sister Heroline is watching us. Si Heroline, how are you? Jerica Bayawon, watching us also. Si Pastor Rick Casper is also online and watching us. Pastor Rene Tanhusay, dyan sa may, Pastor Rene, I'm not sure kung nasaan ka, dyan sa Bambang, Nueva Vizcaya, or you're always on the road. I really admire yung pagiging adventurer ni Pastor Rene Tanhusay, but one day, he also told us that, told me na i-visit niya tayo dito sa Baguio. Si Maria Kim Revels, this is my niece, dyan sa, are you in Ohio, Kim? Hello, from Baguio. Thank you for watching us.
Si Pastor Diego. Diego. Is watching Diego. us. Yes, Pastor Diego. Sabi niya, wow, live na tayo Pastor, sa web. Yes po. Live na tayo. At least, nagkaroon tayo ng training dun sa ating radio station. Somehow ay nilipat tayo ng Panginoon dito from the provincial coverage to worldwide coverage. So, dito na kayo, Pastor Diego. It's time to join us, Yes. It's time to join us. Make some time para makasama po namin kayo dito. And Yes, we want you to see the studio dito. Ang ganda-ganda po. Dito lang sa Pinsao. Si Sistanya is also watching us. Sistanya, thank you for your consistent na viewing, watching, and supporting ang program na ito. Pastor Renan also watching us mangonon dyan sa Lucena. Okay, Pastor Renan, please say hi to the family and to our brethren dyan, Calvary Chapel, Lucena. Sister Vilma Kayaban, giving us a thumbs up na magandang gabi po, and hopefully everything is well sa inyo po dyan sa Japan. Pastor Lito is also watching us. Pastor Lito de Guzman watching us sa San Juan. San Juan, Metro Manila. Sister Donnie Ormineta is watching us. Mga kapatiran from Pastor Diego to, Brother Fernan. Happy viewing din kay Ate Beth Sarmiento Angulo Luna. Ayan, greeting ni Pastor Renan. Si Brother Benedict, hello, watching us also. Si Benigno Navarro, Brother Benig, dyan sa may ano po kasi yung after ng vegan? After ng Kabugaw. After ng yung city dyan, after ng vegan, Lawag. Actually, nasa Lawag sa Brother Benig. Brother Benig, thank you for watching us at the moment. Please send us your questions, something that you want us to talk about. Pastor Mike is, saan sabi niya? Let me see. Okay, I will read this other comment. Sino pa? Celeste Gold po is watching us. Welcome po sa ating program Bible Kape. Pastor Mike is with us in Alaminos, Pangasinan. Pastor Mike, naka-online kayo ngayon. Ikaw nang bahala sa ating mga youth. Nandyan sila. Send them many fishes. Lagyan mo ng yelo para hindi masira. Anyways, yan po, Brother Fernan, ang ating mga viewers at the moment. Sabi ni Donnie or Mineta, hello Pastor Ram, hello po Sister Donnie, everything is well po dyan sa inyo, dyan sa may Asin Road. Yan. So salamat po sa mga greetings nyo at pinaalam nyo na kayo nakikinig. Ayan po, pag nag-send po kayo ng mga greetings at i-greet din po namin kayo. Of course. Yes. Kung gusto yung mag-greet on the air ay send lang po ng magparamdam po kayo. Ayan po. So balik po tayo, Pastor, doon sa since wala pa naman tayong na-receive na ibang meron po tayo dito from Sister Tanya, meron siyang tanong. Ang sabi po niya ay if I may read, okay po. Sabi po niya, Pastor, how careful po tayo sa pag-use ng name ng Panginoon? As observed po kasi, kahit po Christian, they usually use po the word OMG, or it stands for oh my God, as expression. Thank you po. Wow, ang ganda ng tanong ni Sistanya. Actually, ito ay isang something na we should be aware bilang mga Kristiyano na hindi po basta-basta ginagamit yung pangalan ng ating Panginoon. Even nga yung sometimes sa ating pong mga farewell greeting ay parang we realize na saying God bless you is incomplete phrase.
Pwede natin sabihin, may God bless you, dahil we are not in charge whether wala sa disposal natin whether God will bless that person or not. We wish the blessings of Yahweh will be to that person. Pero pag God bless you, when I say incomplete, as if nasa disposal natin na i-bless ni Yahweh yung taong yon. Pero may God bless you, ay nagiging wishful siya ngayon. Nagiging wish siya. You wish good, you wish best things dun sa taong yon. Kasi may God bless you. Ano po? So, Brother Fernan, Kuya Joseph, anything that you may add dito, or before I will say my answer dito sa sinabi ni Sister Tanya na, Pastor, how careful po tayo sa pag-use ng name ng Panginoon? As observed po, kasi kahit po Christian, they usually use po the word, oh my God, as expression. Ano po yung sa inyo, ni Brother Joseph? Oh my God, or OMG. Maganda. Yes. Pag at one time, may pinuna ako dyan, member of my family, at sabi niya, hindi naman oh my goodness, or parang ganon, pero just the same. Kasi yun yung OMG is kung ikakon natin dyan, is oh my God. At hindi lang tayo, members, pati sa mga celebrity, ayan, medyo parang yun ang expression niya, yung using the name of God in vain. So, yan nga po, Pastor, dapat maingat po tayo, at kung maaari ay huwag tayong padalos-dalos, kasi pwede naman na tayo na sabihin na natin na, sige bro, at ingat na lang sa inyong hindi yung using the word, using the name of God in vain. Hindi lang yun, pati dun sa mga meron ako one time kaibigan na Koreano, lalaki po ito. Okay. Every time na meron siyang binigkas o nagugulat siya o anything, my Jesus, oh Jesus, parang ganun yung kanya na kung minsan yung incident na nangyari sa kanya is not good, and then my Jesus, parang ano yung mensahe nyo, ano yung relationship o ano yung importance ng pag-mention niya ng name ating Panginoon. So parang sa atin parang one way of parang degrading yung pangalan ng Diyos natin. So degrading sa inyo kung marinig natin yung basta na lang ginagamit ang pangalan ng Diyos by just a simple reaction, no? Or kay Kuya Joseph, kaya anything doon na Brother Joseph, kung should we be careful? Ang tanong dyan dapat ba maging maingat tayo pagdating sa paggamit ng pangalan ng ating Panginoon, whether Yeshua o Jesus or God, siguro i-extend, bakit kailangan maging maingat? Ngayon siguro we have many viewers who are considered mga Christians. Siguro something that we can hear from them, or something that we can share sa kanila regarding sa topic na ito. Alam niyo, Pastor, sa minsan Nueva Ecija, yung mga tao doon palamura Talagang kada salita may mura. Parang may kasabihan na sa 10 sinabi niya, 11 mura. Ganun nga, Pastor. Iyan naman, yung napapansin ko naman sa mga tao namang palabigkas ng kada salita. Oh my God, oh my God. Yes. Parang sa tingin ko parang mas okay yung kaysa sa mura ang sinasabi nila. Kaya lang parang pag narinig ko oh my God, parang iba yung nakikita ko Kasi nung kabataan ko, pag nanonood ako ng mga malalaswa, naggaganyan sila Ganyan sinasabi nila Yes. Kaya palagi ko ingat tayo talaga
sa pagbigkas ng ganyan. Kaya ang panggagalingan ng ating pag-iingat naman ay written in the scriptures. Ano po? Siyempre, kung titingnan natin yung Ten Commandments, ang paggamit sa pangalan ng ating Diyos ay dapat bigyan natin siya ng careful na careful na paggamit. Hindi po basta-basta ginagamit ang pangalan ng ating Panginoong Diyos. Before I will say more, ang sabi ni Chanel Courtney, someone told me po na hindi po recommended yung paggamit ng name ni God kung hindi naman po talaga kailangan or sa nonsense things. Absolutely, we agree po sa inyo, Chanel Courtney. Kung hindi kailangan gamitin, why not? Hindi na dapat mini-mention. I started saying na in the Bible na sinabing do not use the name of God in vain. Ano po, sa walang kabuluhan, na hindi na dapat isinasama yung pangalan niya, ba't mo pa isasama? Actually, dito po sa tradition told us kung ano po yung practice during the Yom Kippur. Ang Yom Kippur ay account po yan. I believe nasa Leviticus chapter 16. Ito po yung araw na ang high priest will enter the Holy of Holies. Ang alam natin, ang tabernacle ay meron po siyang court, and then inside the court ay meron pong anong tawag dito, rectangle na structure. Yun po yung tinatawag na holy place. Ngayon sa holy place, when you enter, nandyan po yung table of showbread, nandyan po yung altar of incense, nandyan po yung manura lamb, and then meron na namang curtain dividing yung sa inner part. Ang inner part, yan po yung Holy of Holies. Ang nandun naman po yung Ark of the Covenant. No one enter that place, only the high priest. And the high priest will enter that inner part only once a year. At yan po yung araw ng Yom Kippur. Leviticus chapter 16 tells us kung paano po yung routine every year. Na ang high priest, siya, dati mga priests, mga Levites, will slaughter the animal for the offering and sacrifice from the sin, trespass, burnt offering, peace offering. Sila po, may mga umaalalay sa kanya. But this is the only day that the high priest will be the one that will do the slaughtering. And then, punta siya doon, i-visit niya yung dugo for his family first, and then secondly, he will choose kung alin dun sa lamb, ang sheep, ang goat pala, ang the goat number 1 o goat number 2. So once na na-slaughter niya yon, papasok na naman siya, i-sprinkle niya yung dugo sa altar as a sacrifice covering the sins of the entire Israel. Now, paglabas po niya, kung everything went well, lalabas po siyang buhay from the Holy of Holies. Okay. Now, ang mga tao, wala po silang idea. They are all waiting outside. Say, they're in millions. Pero sila, they distance themselves from the tabernacle. Ang nangyayari sa loob ng tabernacle, they have no idea. Kasi unang-una, nakatakip po yan ng ang tawag dito, Brother Fernan, may kurtina siya. May kurtina siya sa loob, hindi mo na alam ang nangyayari. Now, pag everything went well, hindi po mamamatay, na-accept. Ang high priest hindi mamamatay, na-accept ang lahat ng ginawa niyang sacrifice. Lalabas po siya up to the point. Lalabas siya sa tabernacle mismo, makikita siya ng mga tao. Now, the tradition says, now the high priest, because of a successful Yom Kippur, Yahweh accepted the sacrifices. Now he will say YHVH. And then, ang mga tao,
yung lahat ng tao, magagalak sila. Sasabihin nila, purihin ang pangalan niya. And then he will say it again. YHVH. Purihin ang pangalan niya. And then for the third time, sabihin niya, YHVH. And then for the third time then, in unison, ang mga tao will say, purihin ang pangalan niya. Notice po, 3 times niya sasabihin yung pangalan ni Yahweh. At 3 times din, magre-reply ang mga tao. Ang tradition says, they will never mention the name of YHVH again until the next year. Imagine, people will not even say, purihin ang pangalan ni YHVH. They will only say, purihin ang pangalan niya. Dahil pag sinabi mo yung pangalan ni YHVH, Yahweh, our God, our Creator, that is so precious, that is so holy, to be mentioned sa lips ng isang ordinaryong tao. These are the people who were first given the instructions, the law of God. And that's how they treated the name of God. And then ngayon, nakarating ang gospel sa mga Gentiles like us. We do not know yung foundation. We do not know where this holy God, holy scriptures came from, and we do not have the complete history. That's why many sa mga Gentile Christians sa panahon natin, Sister Tanya, ay they carelessly, they loosely use the name of God. And I believe every pulpit should warn and should educate ang mga tao na to use the name of God should be a careful practice. Hindi po sa mga nagiging tawag doon na Brother Fernan, Brother Joseph, yung parang nagiging saying lang siya, o parang feeler siya. Parang kung habang wala siyang alam na sabihin niya, God or something. Expression, yan. Expression. We should be careful. Hindi po, we can say na it's not a good or biblical practice na gawin nating, ini-incorporate natin yung pangalan ng ating Panginoong Yahweh sa ating mga expressions. Ayan. Through this Bagsiaw, nakikinig po siya sa atin, watching sa Pastor Ram, ang sabi po niya. Any addition po doon sa bagay na yun, Brother Joseph, Brother Fernan? So, yung pangalan ng ating Diyos, Yahweh, o ating Panginoong Yeshua o Jesus ay talagang with reverend na palito. Binibigyan natin ng reverence yung pangalan nila. Opo. At yan ay talagang nararapat sa ating Diyos. Yes. Pero kung minsan, Pastor, yung reverend, yung mga ibang lingkod, sinasabi natin na lingkod ng Diyos ay gusto nila ay matawag sila na reverend, na parang kinokompara nila yung status nila sa ating Panginoon dahil kasi yung reverend parang yan ay sa mga taong importante like ang ating Panginoon. We can call their name talagang with respect, pero sa ibang tao yung reverend ang gusto nilang itawag sa kanila. Para siyempre yung parang ma-equate sila, parang kung ang Panginoon ay ganito, dapat ako rin ganyan yung tawag din nyo dahil ako ang namumuno sa inyo, nagtuturo. Parang gano'n, Pastor, yung kanila. Sa isip nila. Tama. Well, yan din ay yan ang nakakalungkot sa panahon natin, na ang mga taong frustrated sa ang tawag doon, yung hindi nila na abot yung kanilang mga pangarap,
Brother Fernan, Brother Joseph, yung ano sila hindi sila frustrated sila sa kanilang mga ambition, desire nila, o yung mga career. They now entered ang Christian world, ministry, na mapapansin mo, they keep on inventing office or title na elevate sila higher than the common people. So what is that? I believe that shows insecurity. That shows abusing kumbaga yung opportunity for them to serve ang ating Panginoong Yahweh by being with the people. Imagine we have a God. We have a God who dwells in the glory, and yet He came and dwell with us, and so He can reach us. Di po ba? Para mahabot niya tayo. So He came dito sa abode natin, sa dwelling place natin, when He actually came from His glory, the most beautiful place we can ever imagine. Kahit imagine lang ay hindi natin ito ma-imagine. And yet, napakaganda. Iniwan po niya yun. All the angels salute Him, bow to Him, bow down to Him, and yet He abandoned that position. He abandoned that throne, and then He came para makapaglingkod, and so He can be pleasing to the Father. And now, tayo, sinasabi natin, we are followers of Him, and yet, ang ating mga approach ay demonic. Demonic yun Yung gusto mo, nag-iiba yung nameplate mo na ikaw ay na itataas ka more than sa mga common na mga tao. Narinig ko po ito. This is true story. Someone was introduced to speak. Ang sabi nila, it was an anniversary, I think. Sabi, malugod ko pong pinapakilala ang ating speaker, si Pastor so and so. And then nang pagkuha niya sa mic, ang sabi niya, correction lang po, hindi po Pastor, Reverend po. Ha? Napaka-insecure ng mga tao, po. Kung talagang ikaw, alam mo who you are and the position you have in Christ, kahit po brother lang ang tawag sa iyo, it is well. Hindi po kailangan na pataas ng pataas. Kasi the lowest position we can have in order to minister and meet the people is being a pastor. Ang pastor po, it is enough. Actually sa given group natin, wala nang tataas sa posisyon na pastor dahil yan ay napakagandang pribileho to be called by Yahweh. Na imagine sabihin niya, Ram, you take care the people I will send you sa sa bakod mo. Opo, pastor kanyan. Now, let us greet ang ating mga other viewers, si Joel ni Jean Viven. Hello Pastor Ram, ang sabi niya. At hello din kay Brother Joseph, Brother Fernan. Anyway, Joel, Brother Joel, happy viewing, happy watching. Yes, kay Kiko Nico, brother ni ni Pau, Brother Fernan. Remember? Si Nico, Yes, he's watching us. Si Sister Virginia, Sister Virgie yan, watching us. Hello, Ate Virgie, pasyal ka naman sa church one of these days. Si Sister Miriam M. Liwag ay also watching us from Angeles City. Ayan. Sige po, anything more doon sa bagay na yon, Brother Joseph, Brother Fernan? Napakaganda yung paliwanag niyo, Pastor, at napakahirap na putulin na naman ang usapan natin patungkol sa
ating Panginoon, mga instruction niya, pero kailangan ay pansamantala ay magpapaalam na po Uy, tayo. ang bilis Oo, okay. at hanggang sa bukas at ito na yung pagkakataon na kung ano man yung narinig natin ngayon doon sa last na sinabi in-explain ni Pastor, yung mapang pagtawag ng Reverend, ay pwede pa rin yung isend yung mga questions nyo at yan unahin natin bukas na bigyan din ng tuon. Yes. So, mahirap po magpaalam pero sige po at salamat po sa inyong pakikinig. Yes, Brother Joseph, baka meron Paalam ka. Nabiti po. Marami pa po sana ako itatanong, kaya lang hindi ko Sige po alam baka na. meron kayong isang last na Yun, gusto niyo tanong. Brother Joseph, by the way, ang mga tanong po ninyo, we see them online, comments, andyan po, mayroon tayong comments box tomorrow, we promise you na we will continue sa mga tanong na hindi po natin natalakay sa episode na ito. By the way, bago ko ibigay kay Brother Joseph, si Jeria pala, itong si Trudy's Bagshaw. Jeria, kumusta na ka? At pasyal ka naman sa church. I'm sure many things na update sa iyo now these days. Sige po, Brother Joseph. Pastor, hindi ko po tinatanong to sa church, no? Pero kung di niyo pa po alam, isa po akong product ng broken family at sa kasalukuyan, anad na po pala ako, hindi ko pa alam. Tatanong ko lang kung ano stand natin sa annulment or divorce. Oh, okay. Actually, meron din po tayong dyan meron din po tayong another question regarding sa bagay na iyan. Brother Fernan, can you prepare yung Matthew chapter 5 verse 32? Now, dito sa tinatanong ninyo, Brother Joseph, sa annulment, ang alam natin dyan, Brother Joseph, ang pinaka-base ng ating kumbaga, yung ating principle when it comes to marriage and separation, ay yung sinabi ng ating Panginoong Yeshua na unless na ang babae ay nag-commit ng adultery, ay we have no rights to divorce them. Yun lang ang pinaka-ultimate na pwedeng maging offense ng babae bago natin ito ma-divorce. Now, kung pagdating naman sa pagkakamali ng wife, let's say nag-commit siya ng adultery at meron namang ngayong room na ikaw na husband, will you consider forgiving your wife? Hindi naman yung nag-commit na siya ng adultery, eto na, pwede ko na siyang i-divorce. Siyempre, where is the mercy? Where is the guidance ng ating pagiging Kristiyano? Pag ganun kaagad, we immediately, para lang naghihintay ka, you're ready to change. You're ready to change your wife ngayon na naghihintay ka lang na magkamali siya. Parang ganun ang mangyayari dun Pero after ng contemplating, praying na wow, she committed adultery and you prayed about it and then yung decision is leading to divorce the wife. I think that the right belongs to the man. Now yung annulment, any more elaboration dun sa annulment, Brother Joseph? Separated po kami ng wife ko for 12 years na yata, o 15 years. Okay. Ni-request ko sa kanya dati yun na siya na magpa-annul dahil wala naman akong pera pang pa-annul. Yes. So, hindi ko alam, 2013 o 11, annul na pala ako, hindi ko alam. Kasi chinek ko lang sa Senemar lately, nakalagay nga rin na single na. Hindi ko pa alam. Wala naman akong plano pakasalan. Kaya lang, single. So it was her decision. And parang ginrant niya lang, request ka sa kanya. Noon, tinawagan niya ako, matagal na tayo, 2 years na, sabi niya. Ganun ba, sabi ko?
So we're talking other parties involved, ganon. I see. Siguro, one of these days, we'll tackle that specifically, Brother Joseph. Ano yung Matthew 5:32? Ito, in relation sa sinasabi ni Brother Joseph. And then we will, Brother Theo, we will end after this question. Pastor, chapter 5, Verse 32 po. Ano yung ano niyo dyan? Sige. Matthew chapter 5, verse 32, ang Yes. sabi po niya rito ay, but I say to you that whoever divorces his wife for any reason except Oh, ito na nga. sexual immorality causes her to commit adultery. Yes. And whoever marries a woman who is divorced commits adultery. Yes. Ayan na. O yan. Whoever marries a woman who is divorced. Ibig sabihin kasi, ang sa context na ito, ay the woman belongs to the man. And never natin makita naman na the man belongs to the woman, vice versa. Ano po? Basta kung titingnan natin ito, ang the only way na ang woman can detach herself from the man ay dapat mamatay yung lalaki. Yan naman ay tinuturo sa Romans chapter 7. Pero yung babae para yung lalaki para ma-detach siya sa babae, sa woman, ay only kung siya ay nag-commit ng adultery. Yun po ang malinaw na tinuturo ng scripture. Now, I'm sure we're challenging ang ating mga viewers to send us questions regarding dito. But then again, we also, every now and then, we talk about this issue, even sa Sabbath natin, Sabbath gathering, na marami po kasing klaseng marriages. May mga marriages that even Pastor Chuck Smith, if I may quote him, says there are marriages that are not meant to be. Hindi naman po talaga sila as in covenant of marriage, kundi sometimes in many different intentions, nangyari yung, nagkaroon sila ng papel, pero wala talagang clear na kasunduan, na agreement sa dalawang parties, at yun ay naging marriage. Yung mga bagay na ganon. Pero it is better to hear it from our viewers kung ano yung specific na tanong po ninyo regarding sa subject na ito. Baka bago ko makalimutan, Sister Rhea is watching us once again dyan sa may Concepcion. Sister Rhea, Maya pa Bengi po, kay Brother Teddy Sugpatan, yan, at fellow young people ko to sa Calvary Temple, Angeles City, way back, many decades ago. Brother Teddy, and he's also watching us from Sydney, Australia. Ayan. Natingnan natin, but I say to you that whoever divorces his wife for any reason, except sexual immorality, causes her to commit adultery. And whoever marries a woman who is divorced commits adultery. Like I said po, ito po, mag-close kami dito. Like I said, itong babae kasi belongs sa man. So, pag sila ay naghiwalay, ang mangyayari, this woman still belongs sa man. So now, if another person will have a relationship sa woman na iyan, they will commit adultery every time they have relationship. Because that belongs to another man. Ganun po ang sinasabi dito na pag-divorce yung babae, ay better na stay single. Kasi one time I was counseling very very close sa akin, at ang sabi niya, wala na talagang pag-asa. Now my only option is to divorce my husband, and that's what I want to do. And I said, I gave her one clear advice. As I said, if you divorce your husband, you make sure you live in a celibate life.
you cannot have relationship with another man, or else you will go to hell. If you divorce your husband right now, at kasi right now you belong to your husband, and if you divorce him and then you venture having relationship to other man, that is directly breaking, disobeying the instruction ng ating Panginoong Diyos. So basically, we will keep on leaving you that kind of hanging explanation. Give us your comments, your questions as you watch itong episode na ito, whether right now, live or recorded. Welcome na welcome po ang inyong mga katanungan. Si Jennifer, Sister Jennifer Tablan from Australia also. Yes, Australia is watching us. Hello, Sister Jennifer. Please say hi to Brother Dennis also. Salamat po sa inyong patuloy na panonood sa programa natin. Please spread the word. Bible Kape, while you're watching, share it to your friends, and then we can spread the beautiful news, gospel ng ating Panginoong Yeshua through this program. Help us po. Salamat po sa panonood, for following us, for the many things na pag-usapan po namin. We hope ito po ay nagkaroon ng pakinabang sa inyo. Hopefully, we did not only took your time, but we actually return to you something that you can add sa inyo pong understanding, sa inyong pananampalataya or sa inyong relationship sa ating Panginoong Yahweh. Again, may Yahweh bless us all. Until next time, shalom to everyone. Si Brother Fernan po, at muli, bukas po ipagpapatuloy natin ang ating programa. Brother Joseph po to, salamat po sa inyong panonood. Hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church,